I think this is the more important. It can make your business more stable. Kasi meron kang consistency of the quality of products na pinoproduce mo and the quality of services na binibigay mo sa iyong mga clients. And that makes your business sustainable and stable, right? Dito yung increase your business. 6 reasons why you should start your business. As much as possible, you apply. Positive Day, Gilivers. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang umaga sa lahat ng mga Gilivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa aking YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat ng gusto magpo-code sa atin, online and business consultation, and if you want to advertise your business, message ka lang 0939-525-4311 or sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga. Alright, so one opportunity or one form of expanding or making your business more stable, ayan ang pag-usapan natin, na no-overlook natin, maaaring nakikita natin on the social media, television, or tayo mismo na-experience natin sa ibang businesses, pero ninineglect natin. Okay, so yan ang ating topic. So get your pen and your notebook and of course our rockstar coffee para makapag-concentrate tayo. Okay, so ito yung tinatawag nating subscription model. Ayan. So maaaring experience mo na yan kasi di ba lagi tayo sa labas, di ba? As business owner, dapat nagpupunta tayo sa mga business establishments, kahit sa mga competitor natin, dapat nagpupunta tayo, okay? So, ito yung, paano ba natin gagawin yan, Doc V? So, I have here 6 models para sa ating subscription, okay? So, pwede ka mamili, depende sa nature ng iyong negosyo, right? And bago ang lahat, please subscribe po sa aking second YouTube channel, I Can Change Project. It's a full English version, so sa lahat mga nasa ibang bansa o dito sa Pilipinas, may kaibigan kayo na gusto English na pinapanood, it's a full English version. So, I hire one voice master. hindi si Sir Voice Master. Nag-hire tayo ng voice over, ng someone to do the voice over. Okay, so maganda po yan. So, please like and share, right? Okay, so punta na tayo sa ating subscription model. The first one is, pero bago pala yan, ano ba advantage, Doc, pagka may subscription model or ginawa ko yan o sinunod natin? Una-una, of course, you can retain your customer. Diyan nga kumikita yung mga malalaking establishment, di ba? So, meron silang subscription model. So, retain ang kanilang customer, di ba? So, imagine kung meron kang 100 members, meron kang na sure na 100 na pupunta o bibili ng products mo or services mo. So, if you can retain your customers, second is, you can increase your profit. Parang meron ka ng sure na cash flow sa iyong business. Okay? And third, I think this is the more important. It can make your business more stable. Kasi meron kang consistency of the quality of products na pinoproduce mo and the quality of services na binibigay mo sa iyong mga clients. And that makes your business sustainable and stable. Right? Okay, so simulan na natin. The first one is the Netflix model. Yan. So, kailan lang tayo nag-start sa Netflix? Meron nagbigay sa atin subscription. Maraming salamat po, Mariby. Nag-suggest na why not watch Netflix, diba? So, maraming salamat. Ngayon, meron na tayong second na pinapanood after nung first series na pinanood natin. Ang Netflix, diba, napakatagumpay niyan. So, meron ako iwalay na vlog about the business model ng Netflix. Ang ganda. So, nag-expand sila ngayon, di ba? Nag-expand sila sa dami ng kanilang subscription. So, ang Netflix model po ganito, di ba? Pag nag-subscribe or nag-member or so, for example, you paid parang 500 data yun di ba? Then, you can avail of all the programs. You can avail of all the movies, series na meron sila. And that's Netflix model. So, pwede yung subscription model mo or membership model mo is like that, okay? So, yung member mo, pwede siyang mag-avail ng lahat ng mga products mo or services mo.
Okay? So, lahat, pipili na lang yung, basta nag-subscribe ka sa akin, 500 lahat na yan, di ba? Pwede yan siguro, di ba, nakikita natin yan sa mga different, hindi ko alam kung nagawa na ng mga nagpo-produce ng products like RTW, ukay-ukay, or overrun, or anything na binebenta nila. For example, sabi mo, okay, so for only, ito yung kaya mong kuhanin dyan, okay? So, pero syempre, hindi naman lahat, so malugi naman tayo, di ba? So, it's just a model na pwede mong gawin sa iyong negosyo, okay? Lalo doon sa mga nagpo-provide ng mga online courses, nagpo-provide ng mga e-book, so, it's the Netflix model, it's a good help for you, okay? So, kung hindi naman kahit coffee shop ka or anything, so, tingnan natin kung ano yung mag-fit sa'yo. But just try to be innovative na or creative on applying the different models. So, tingnan mo, okay, pwede silang mag-avail sa lahat ng products ko. Anong pwede? Pwedeng one time lang yan, di ba? So, one time or every payday, merong ganong promo sa iyong sa iyong business or something like that, okay? So try to explore sa Netflix model, okay? Second naman is the pinangalanan ko siyang Ty Lopez model, okay? So sa Ty Lopez model, meron kasi siyang mentor box. Si Ty Lopez, kapartner niya si Dr. Alex Mer, right? Diba? So nakikita natin yan, diba, sa ads ni Ty Lopez. So sila naman, meron silang specific, like lahat ng mga books na yung mga author, dinadala nila sa kanilang studio. Tapos, yung author, nagdi-discuss siya ng 5 minutes about his or her book. So, pwede kang mag-avail noon. So, lahat ng actually, yung mga authors na nandoon, na videos nila, pwede mong mapanood. So, that's Ty Lopez model. Meron ka lang specific. Kung meron kang specific area or specific thing na gusto mong mabago sa iyong mga customer or clients. For example, isa kang speaker. So gusto mong magkaroon ng ang topic mo lagi how to have the right mindset. Yan, para si Ma'am Joyce the master mindset. So meron kang on that area, pwede silang mag-subscribe sa iyo or pwede silang magkaroon ng membership. Okay? So, meron kang specific area lang. So, kung ikaw naman ay isang, hindi ka naman services, kung mga products naman, on that area lang, so may subscription sila. Meron silang specific privilege for that. For example, mga bags lang, o kaya naman mga shoes lang, or mga any items lang na pwedeng, na pinuproduce mo, doon sila merong exclusive membership or subscription, or you can give discount. I don't know how it will work, okay? Pero sabi ko nga, gawin mo na lang, i-ano mo na lang yan, i-contextualize or depende sa iyong products or services, okay? Next is the YouTube. Yan, the YouTube model. Yung YouTube model naman, di ba meron tayong nakikita na pag nag-subscribe ka, merong join, okay? So yung mga vlogs na hindi mo ina-upload for all, na sila lang ang pwede makapanood, that's exclusive membership. So pwede yon, okay? So pwede kang sa lahat naman yung mga YouTube channel, so pwede mo pong gawin yan. YouTube, actually paano na tayo dyan, papunta na tayo dyan, kasi may nakikita ako na mga sabi ko sa assistant ko, pwede natin ito gawin, di ba? So we're launching it actually, na magkaroon tayo ng spiritual naman. So yun yung mga videos na hindi upload ni Doc D sa kanyang YouTube channel, pero exclusive lang siya sa mag-join dito sa membership, okay? So kung paano mo apply sa business mo yan, so wala ka na mag-isip, pero kung hindi siya applicable sa mga may YouTube channel lang, so pwede ito. But like they are paying, merong 299 ako nakita, may 100, may 500, so something like that, okay? So depende sa'yo. Okay, ikaw na mag-decision, okay? Next is the gym model. Ang gym model, di ba, lagi naman natin ito nakikita. So, okay, may exclusive membership na like, for example, 500, 1 month, bahala ka na dyan. Bahala ka na dyan gumamit ng mga equipments, di ba? Something like that, okay? So, 1 month, meron kang membership na 500. Parang minsan nag-member ako dito sa Balacan City, hindi ko alam kung 1,000 yun eh. So, hindi na, bahala ka na, hindi ko alam kung, nalimutan ko na. Pero something like that. So, it's a model na pwede mo rin gawin, okay? Gym model, okay? And next naman is, yan. So, nalimutan natin yung hindi ko nalagay. Sulat natin Try natin to. Yan.
this is the Starbucks model. Di ba sa Starbucks may card, bibili ka lang, pero points yun, di ba? Point system. Tapos, magkakaroon ka ng free isang item, like coffee ba yun, or ano yung free nila. So, something like that. So, pag mag-member sa'yo, so, meron siyang free isang item. Diba? By points. For example, yun kasi parang 1,000. Pag minsan, nagbabayad ako ng 1,000. So, pag bibili ako, card na lang binibigay ko. Then, nag-gain ka ng points. So, something like that. So, sa lahat ng mga may products na binebenta, kahit online yan or ano, bibili sila sa'yo, may number of points. Then, pag na-achieve nila or na-attain nila yung, let's say, 100 points, so may free silang isang item. So, that's the Starbucks model. Okay? So, ito applicable sa lahat na may mga ang tawag dito, may mga items na binebenta. Alright? And meron tayo na singit natin dito, number 6. Namali tayo ng ano. This is the Rockstar model. Yeah. Rockstar. Ano yung Rockstar model, Doc? Ito yung gagawin natin sa lahat ng mga members natin. May nagpa-member na actually. Maraming salamat. Di ko pala sabi ko sa kanila tong month na to. So, tingnan natin kung maayos na natin. Busy pa si Doc sa aking online course. Ang dami kasi na-enroll po. Maraming salamat sa lahat ng nag-enroll. How to Rockstar Your Life. Online course ko po yan. So, maraming salamat. Pwede pa po humabol. Anytime pwede mag-enroll doon kasi one-on-one naman po yun. So, I'll be sending videos, 6 videos, and you'll be having a chance to nakausapin ko kayo ng 2 times. 2 beses akong tatawag sa inyo. Then, be sending 6 videos. So, yun po yung how to Rockstar Your Life. So, busy pa tayo dyan. Pero salamat sa nag-member. Yung Rockstar naman, I'll be sending, meron kayo marireceive na video sa akin po. 5 times a week. Okay? For 5 times a week. So, pag-exclusive, parang exclusive membership on how to Rockstar Your Life. Mga 5-minute video on motivation, something like that. So, pinapa-ice ko po sa aking team. Okay? Salamat sa mga nag-members na. Okay, then, ayan yung Rockstar model na pwede mong gawin. So, kung meron kang specific na gustong pagawa sa iyong mga members, lalo kung if you are providing services, so pwede po yan. Okay? Then, itong RG na to, ano naman yan, Doc? Rockstar Gold. Akin po yan. So, model ko po yan. Yan po ay magaganap sa June, sa birthday ko. So, ngayon pala ina-announce ko na, pag nag-member ka po ng Rockstar Gold model na yan, na subscription kay Doc G, you will be, listen po, very carefully, okay? So, you will be having a privilege, okay? Para maka-access ang lahat ng vlogs ni Doc ng exclusive na hindi mo nakikita sa YouTube channel, okay? Then, maka-access sa lahat ng e-courses ko and sa aking online course, and isa pa, sa aking lahat ng mga vlogs, yung BLOG, mga articles. So, and e-book. So, lahat ng mga e-products, digital products ni Doc G, magkakaroon ka ng access. Kaya po siya Rockstar Gold. Sa birthday ko po yan, ilo-launch natin. So, pwede na kayong mag-PM sa akin. Kung magkano, di ko pa alam. Kasi sobrang dami ng privilege na pwede nyong makuha eh. Pag-aaralan pa namin ng aking team kung magkano pa. Pero, exclusive po to para doon lang sa, yung they can afford to pay this. Okay? So, kasi lahat po kaya nyo nang i-access eh. Okay? Alright, so, yan ang subscription model. So, alam ko kung hindi, Doc, parang mahirap sa business ko yan. So, pag-isipan mo lang. So, kung wala dito na, ang tawag dito, na hindi applicable sa iyong negosyo, at least meron kang idea, pwede ito di ba? So, sa mga retail, baka meron din dyan, di ba? Kung ilang times ang bumili sa'yo, magpunta, kung meron kang maliit na negosyo, lagyan mo lang siya ng card, check lang, bumili siya ng minimum of 500 item, isang check. So, that 2 points or 10 points, o bahala ka na. Basta, just sabi ko nga, just be creative on how to apply this subscription model. Basta mahalaga, litin natin na meron kang subscription or membership para to make your business more stable. That's the purpose of it. Okay? Alright, so if you have other question, Doc, tulungan mo ako. I want to avail of one of that, or gusto kong i-gayahin niya sa negosyo. I can be your mentor, I can be your coach. Message ka lang sa akin, okay? Alright, so please share this video sa lahat may biyan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabago at umulad nating buhay. Thank you very much, Universe. Enjoy the rest of the day. Yan. Let's go, let's go.